So, what's up sa inyo mga katanga? At nagbabalik muli, Dugs TV. At eto ngayon mga katanga, wala akong boses at ipilitin kong mag-vlog para sa inyo. Pero bago ang lahat mga katanga, kakain muna tayo para may energy tayo mag-vlog. Alright. So, ang ulam natin ngayon, siomai. Tsaka, ano kasi ito? Kilawin. Kilawin. Dowi. Si Burnek, oh. So, kakain muna po tayo. Bago lahat, intro muna. Ito nga mga katanga at kakatapos lang namin kumain. At ang mission namin ngayon mga katanga, ipapakarwash natin itong sasakyan. Tapos, sasamahan natin si ate ko dahil nagpapatulong siya magpa-makeup. Then, hahatid natin siya sa hotel. So, wala. Share ko lang. Kaya, like mo na lang. So, ayan si Jacob guys, no? Ay si Johnny Boy. Johnny Boy, asa si Kong? Ayan siya guys, naiya siya sa camera. Vlogger siya pero naiya siya kasi kasama niya si ayan, si Kamatayan, Dugs TV. Alright. So ayun nga no guys, kakatapos lang natin kumain at pupunta tayo dito sa may car wash. So kita-kita na lang tayo doon guys. Let's go. Samahan natin si ate kong magpa-makeup. Then, ihahatid natin siya sa hotel. Tapos, pagkatapos nun, hindi na natin alam kung anong gagawin na natin. So, let's go! Let's go mga baby! So, ako nga na naman, nagbabalik ako. Let's burnik again! Alright! So, ang patungo... Kwentuhan mo na sila. Kukwentuhan ko kayo. Ano bang gusto niyong kwento? Tungkol sa alamat ng ano? Pagong, ganyan. Alaman ng pagong. Alamat ng pagong. Isang araw, may pagong. Nakita ni Dugs niyan. Eh, hindi niya alam. Si tito niya pala. Ayan si Johnny Boy, ha? Tatawa na si Johnny Boy. Johnny Boy! Wala ka. Ayun nga, papa-makeup siya. Ako yung makeup artist, bro. Ay, mga katanga. Ang gagawin ko, may makeup ko siya. Anong gusto niya? Pang Halloween o pang ano? Pang kulehiyana. Magtatambay muna kami dito sa ano, Starbucks, guys. Ayan si Dugs. Ayan yung ano namin, management. Boss management. Ayan siya, no, guys. At ayun yung isa, si Johnny Boy. Nakahiga. Ayun, nakaupo dyan sa ano. Johnny Boy, kwento mo sila tungkol sa vlog natin mamaya. So, tumatawa lang si Johnny Boy, no? Hindi nga tayo pinapansin kasi naiya siya kay Dugs Khalifa. Ayun nga, no, guys. So, see you guys. Back. Ito na po, hintayin na po natin si ate ko. Ayun, tayo yung bahay nila. So, hindi natin alam kung saan siya magpapatid. Ayun siya. Bad trip na po siya dahil kanina pa siya naghihintay. Saan tayo? Na? Dadaan po tayo sa Margot. Hi! So, we're going to our makeup artist. Baka lang si ikaw si makeup. Kali Lug 2. Kalilog. So, yun yung driver natin, no? Dugs TV and the moves. So, pupunta daw tayo sa, ano, sa Margot at magpapa-makeup yung ate ni Dugs. At kita-kita na lang tayo doon, guys. So, kakantahan ko muna kayo. Yes. Sa ilalim ng pag-ibig sa puso mo. So, nandito na po tayo sa bahay ng makeup artist. So, eto po siya. Kali Lug 2. Nagbo-vlog din po siya. Yes. Anong channel mo? Kali Lug 2. Please subscribe to my YouTube channel. Okay. Subscribe niyo po siya mga katang. Saan po tayo? So, papasok po tayo ngayon sa kwarto ni Kali Lug 2. Kali. Wow, eto po. Oh my God, I'm so shy. Dito ka ba nagbo-vlog? Oh, dito. Hi, what's up everyone? Chapat! Ayan po. Ano kasi siya? Ayan po yung mga gamit niya. Katsanahan. Ayos to. I was watching your videos before. Nung sinabi ni Emily sa akin na nag-vlog ka rin daw. Na-inspire tuloy akong
magtuloy-tuloy sa pag-vlog. Sayang. Ito si Burnik. Kilala mo to? Hindi ko pa siya nakita sa mga video mo, pero may mga kasama ka na tawang-tawa talaga ako sa kanya. Ito yung lagi kong kasama, si Burnik. So, ito na nga mga katanga at natapos din itong mag-ano ng ate ko. So I'm very excited to go to the hotel, Amrex. So see you later again, mga katanga. Pag babae, sobrang tagal. Pag lalaki, kahit 30 minutes lang. Basta makapag-bihis lang, okay lang. Sa babae, 3 hours. Binusa pa yung tinapay ako. Yun o. Yun o. Nasa bulsa niya ata. Wala pa sa artist yun eh. Sa ano lang pala. Sa ano, Buisita. Ang oras natin, 3:50 mga katanga. At aalis na tayo. At salamat kay Kelly. Thank you guys so much. Huwag niyo siyang kalimutan i-subscribe. Subscribe to my YouTube channel. It's Canada Lucy and LYLUGTU. Bye. Thank you. So ito na nga mga katanga. Natin na natin si ate ko. So, mapakarwash na natin tong sasakyan. Sobrang pagod ko na. Buset. So ayun nga, katanga. Dati na namin nakatulog na ako at lahat-lahat, no? Sa iba ng ulo ko, nabitin ako. Kasi galit na si Dogs. Galit na siya, katanga. Kaya, tahimik na lang kayo. Alright. Nandito kami ngayon. Dumaan kami sa Holy Parish. Ayan siya. Ganda niya. Ayan si Dogs. So, papakarwash na tayo mga katanga dahil oras na mga katanga. Anong oras tayo umalis? Tapos, anong oras na ngayon? Alas 5 na. Alas 5 na, buwisit. Dito na tayo sa car wash at makikita nyo naman, punong-puno mga katanga. So, maghihintay tayo. Maghihintay tayo ng mga ilang minuto. Doon muna tayo sa waiting room at magmimerienda muna tayo. Let's go! Bibili muna po tayo ng puto lakas para lumakas ang ating energy. Ito po. Let's go. 5 pesos ate. Ilan? Kayong bala. 6 pieces. Alright. So, gutom na to si Johnny Boy. Ayan siya, oh. Hindi na siya namamansin, eh. So, ayan siya. Gutom na yan pag ganyan. Tanga-katanga. Hindi rin po pala nagtitint si Mr. Amazing. Yes. Tumitingin din siya ng sirang ilaw. Ayan. Electrical. Yes. All around. All around. Saan ka ba? Maraming talent si Mr. Amazing. So, Sa Chicks Mayla. kontakin nyo lang siya kung meron kayong gustong ipagawa. Kahit sirang tao, gumagawa ka. Tutulong lang. Ha? Tutulong? Alright. Up. Break. Okay. Approve. Alright. Nagawa na po ni Mr. Amazing. For the safe. Basic. So, nandito pa rin po tayo sa waiting room at almost done na po yung sasakyan sa pagka-arwas. So, ang oras po natin, 6:04 PM mga katanga. So, umalis po tayo ng 12 PM. Hanggang ngayon, nandito pa rin tayo sa Angeles. At sobrang ilan po na si Burnik. Ayan o. Alam ko na yung pampagising nito. Isang puto. Puto? Puto to? Oo, tama. Puto? Gusto ko na. So ayan tapos nang makarwas yung sasakyan ni Dogs. At pupunta kami ngayon dito sa Starbucks. Okay ka ba? Pupunta tayo sa Starbucks? Oo, Starbucks. No? Starbucks natin dito. Oh, sige. Okay, right. So, natapos din po tayong magpa-arwas at ano-ano, mga tsena-tsena. At wala na po talaga tayong boses.
At ngayon, magpapagas muna tayo dahil masyadong magastos itong mga kasama ko dahil sa aircon. Ayaw nila yung hindi naka-aircon eh. Na tol, ba't ayaw nyo? Wala tol eh. Bakit? Malisahan kayong Pinas. Malisahan kang Pampanga na tol. Nya, ako pa siya ako maging presidente lang may Pampanga eh. Centralize ang aircon. Nya, dapat boto yung Gangi ako tatagal. Nya, tandaanan nyo yan. Aliway Burnik. Aliway Burnik. Aliway Burnik pare. Aliway Burnik pari. Ayan oh. Nano pare, nangasabi mo kang Burnik? Na pare. Burnik lang. Oh, ha? Johnny Boy na yan ha? Sasabing totoo. Ayan ay dogs, nesuro. Anesuro. Anesuro. Mas matsura ka. Lemon naman. Oh, mag-text siya pa. Di ba tol, di ba bawal po yung nagte-text sa pag nagpapagas? Tignan nyo tong ano na to. 300. Silver. Gorilla. Nagsi-cellphone habang nag-ano. Alright. Dito na po na tayo nagtatapos. Please like and share. And subscribe my video. And follow. Thank you. See you guys. Hello mga babies. Alright, alright. What's up mga katanga? So, ayun si Jacob. Nagdaan tayo ng sasakyan. Alright, Jacob. Love. Ayan ha. Demo rin Kapampangan. Demo rin Kapampangan. Makatambay, lagano ka rin. Na? Demo rin Kapampangan. Lakad-lakad lo. Lakad-lakad lo. Wala may dabal panggawan to. May traffic enforcer rin. Oh, leme na. Mag-text siya. Patext rin kayo na. Kabit na. Kabit na. Demo rin oh. Oh, ha? Mag-aral la rin? Na? Mag-aral la rin? Rento na yung mag-aral. Ano pa milo? Are no? Suge mo bisakin. Yan oh. Chill kayo mo. Lemo rin Kapampangan no? Lakad-lakad la. Leme ini. Langot-langot siya po. Oh. Lalangutaning headset. Bla, magisanes. Oh, leme ko ya. Ah, lemo la. Lemo la rin sa akin. Leme ko ya, man na yung kadit na. Ayan o. Oh. Kapampangan la rin. Apire rin Kapampangan. Nung iato na Kapampangan eh, may baling keni. Ne, sasabihan ko kaya ko. Ne. Oh. Leme yachi. Maka-backride yan, makakaya. Maka-terintas siya po. Bla, nilago. Niya kanong lalawin. Oh, ayan ni Kuya. Oh, ha? Ayan ni Simbahan. Gantarantado ko, gagalangan kayan. Simbahan niya yan. Oh, lema rin Kapampangan ka no? Oh, lemo lo. Lemo lo. No pangasala sulu. Wala mo talagang kakanala. Oh, ha? Lemo rin Kapampangan no? Oh, oh, lemo ito. May liyag ang alayang kakay. Alam makatula. Lemo rin ni, mauldingan silo pa yun, umitaw. Oh, akaki mo rin. Na, akaki choren. Oh, lemi dar. Katas na yung asawan. Ano yan ka to? Bisaya po. Hello! Oh, lema rin, oh. Wala iyalala rin. Oh, aren rin dara. Bapa, sasarkay la rin, yo. Sasarkay. Oh, limang karelo ko, chimaki sa kelo. Ayun yung mini stop. Tambayan na rin ang adik. Aren, oh. Oh, lakad-lakad na balang murit lo. Oh, bulaklak. Kasi may mag-date kayo. Oh, lema lak. So dito ko na po tinatapos ang aking video. Wala na po akong boses. So, thank you for watching at sana nag-enjoy kayo kahit papaano. Pinilit ko mag-vlog para sa inyo kahit ang sakit-sakit na mga katanga. So, huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Thank you, Brat! So, ayun na nga ano, mga katanga, at nagbabalik nga sa akin. So, what's up? At tayo pauwi na. Ayan, oh, tingnan nyo na yung mga nag-aaral, nagkakating lang, di yan nag-aaral. Ha? Ha? Pag nalaman niyo yung nanay niyong nagkakating lang kayo, ha? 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 Aayaan mo sila na. Yeah, alright, thank you.